Magandang araw po sa inyo, sa lahat po ng viewers po ng ONL, online na lahat. At syempre dahil po sa atin pong panahon po ng pandemya, lahat po tayo ay naka-online na halos. Marami din po sa atin ang nagre-research kung ano yung mga pinakamagandang smartphones ngayon sa market na probably affordable para sa mga estudyante sa mga online class. So tayo po, hawak po natin ngayon ang package po na nagmula po sa Hong Kong. Ito po ay atin pong in-order at dahil nakita po natin na very interesting at napakaganda po ng specs po ng Poco X3. Ito po ay subphone po ito ng Xiaomi na isa pong Chinese company. At ito nga po, na-send po sa atin yung package. So buksan po natin at okay. So, alright. Samahan niyo po ako na i-unbox po at nabili ko po ito originally, I believe 11,990. Pero meron pong promo that time po sa nabili ko to sa Shopee. So, merong 1,000 pesos na discount yon, kaya medyo nakamura ako. But ang Poco X3, sinasabi nila na mid-range killer ito sa presyo ng mga smartphone dahil din sa kanyang specs na napakaganda at sinasabi nila na kumbaga napakamura, napaka-affordable. So, alright, upusin natin to, Poco X3 NFC. Makita niyo po dito po, no? Ayan, with easy access to the Google apps you use most. So, try nating tanggalin to sa baba, no? Slowly lang. At so far, makikita natin yung package. Decente naman, elegante naman for... akala ko nga talaga medyo hindi presentable yung kanyang packaging. Pero so far, okay naman. A bit yellow, parang yellow-orange yung tatak niya. Napakaganda din ng box. So, try natin. Ano kaya ang nandito? Buksan natin. Ayan, medyo masikip. So, alright, Poco. Tabi mo natin itong mga box na to. Yan, wala sa Shopee. Yung kahon. Okay. Alright, and Poco. So, slowly, no? Ayan. Okay, alright. And, etong, what do we see here? Ito yung kanyang manual. Poco X3. Okay. So, tingnan naman natin to. User guide. Ayan. So, dahil medyo madilim, lagyan natin ng konting ilaw this time. Ayan. So, Poco X3 NFC user guide. So, nandito yung iba't ibang lengguwahe. Of course, English, French, Italian, Spanish, Deutsch, Netherlands. Okay. Iba't ibang lengguwahe, pero basically ito yung mga user guide niya. Okay? Yun yung unang laman ng parang nasa top na box niya. Ayan. Okay, next na naman, warranty card. Okay. Still, ganun pa rin, iba't ibang languages. At ito yung parang kanyang parang protector niya, no? Sa likod. So, ano bang nakasulat dito? Kwan. Okay. Alright. Pwede natin tanggalin to para makita natin. Ayan. Okay. Looks great. Medyo sturdy naman. Okay. Medyo matibay naman siya. Para siyang clear na medyo rubberized na parang case. Okay. Next. So that was the first one. Ito yung unang ano natin. So tabi muna natin to saglit. Ito yung actual na phone. Yung Poco X3 natin. Aha! There you go. Pogi. Poco X3, Qualcomm Snapdragon 732G up to 2.3 GHz octa-core CPU 120 Hz. Ayan yung mga specs po ng phone na ito. 64 megapixels yung kanyang AI quad camera. 4 na camera dito sa likod. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Alright. Woo! Looks great.
Battery niya 5160. Okay. So, tabi mo natin saglit. Tingnan pa natin yung mga kasama ng package na ito before we continue. So, ito. Tanggalin natin. So, ang kasama nito ay okay. Yung kanyang pang-charge na connector. Okay. Ito yung main na charger niya. At ito ay model MDY11EZ. Okay. Input 100 to 240. Ayan, sana klaro sa ating screen. Ayan. Output 5 volts to 3.0. Alright. So, ito yung laman ng box at I think yun lang, no? Yun lang. At dahil nabuksan na natin, na kompleto na natin yung pag-unbox natin, let's try the phone. So, meron siyang parang protection dito. Of course. So, tayo natin i-peel off itong gilid. So far, sa mga viewers ng ONL, I will describe to you yung feel niya, no? Napaka ganda nung likod niya. Medyo shiny. Ayan. Siyempre, bagong-bago pa yan. Model number, okay, made in China. Beijing. At ito naman yung main niya na screen. Okay, yung gilid naman, para makita natin. So, ito medyo may mga buttons sa gilid. Sa top, okay, dito yung speaker. Kasi, dual speaker. Ito, kung di ako nagkakamali, ayan. Yung charging niya naman dito, ito naman yung 3.5mm para sa headset. Okay. Sa kanan naman, ito yung kanyang button, I believe, for power. Ito yung for volume. So, tingnan natin, no? Long press natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, yan. Gumagana naman yung ating unit Poco powered by Android. Ayan. So, tayin natin. MIUI. Okay. So far, it really looks great. Hindi naman siya ganun kabigat. MIU 12, yours alone. Okay, merong click. Ayan, choose language. So, piliin natin English, India, United States. And then next. Region, Philippines. Okay, good. Connect to network. Okay. So, skip na lang muna natin. No? Terms and conditions. I've read. Ganun talaga tayo. Mabilis tayong makabasa ng terms and conditions. Insert SIM. Check again. Okay. So, let's pretend wala akong SIM. Ito yung mga settings na lang to, no? Pero so far, katulad nga ng nasabi natin, it feels great sa kamay. Yung screen niya medyo, I would say, meron siyang added protection. I can feel it, no? Hindi naman siya mahirap i-access at yung pag swipe naman, okay naman siya. At yung kanyang brightness naman, para siyang it reminds me of a more bright na Kindle. Pero syempre ito really really bright, Pero yung feel na nakukuha ko sa clarity nung kanyang mga text. So yun ang nafi-feel ko so far, yung impression ko. So yeah, accept. And then just a sec, set password. Skip this step muna tayo. Okay, experience program. Alright. Click natin yan. Choose a theme. Click natin ito. And there you go. Alright, so ito na yung ating phone, Poco X3 so far. Hindi siya ganun kabigat, pero I would say, dahil siguro sa size din niya. Kasi tingnan nyo naman po, yung measurement niya, I would say it's a bit more wide. Yung kanyang width niya, no? Makikita mo kumpara sa iba. It's a bit elongated, medyo patayo siya kumpara sa iba.
So, tingnan natin. So far, yung kanyang yung color, I hope na makikita niyo naman dito sa ating screen. Ayan. Alright. Okay, so that ends so far ang atin pong pag-unbox at yung mga impressions natin. I can give you an update maybe 1 week after this description natin, or i-comment ko sa comment box. But so far, it's pretty good. Maganda sa kamay, hindi siya ganun kabigat. Yung display niya naman niya is clear. At so far, excited lang talaga ako na magamit ito. But for I would say mid-price, actually lower mid pa nga itong price nito dahil napakamura. It is really, really impressive. So, ayan po. Maraming salamat po sa inyong panonood at dito po nagtatapos ang ating pong unboxing ng Poco X3 NFC mula po sa isa pong subphone nga po ng kumpanya na Xiaomi. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.